104.7 IFM. Report! Inihayag ng Regional Mobile Force Battalion 1 na katuwang ang mga miyembro nito sa pinaigting na pagpapatupad ng COMELEC checkpoint sa Ilocos Region ngayong election period. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay RMBF-1 OIC Police Colonel Fidel Junio, nakatutok ang kanilang buong puwersa sa seguridad ng rehiyon. Nagsisilbi ring augmentasyon ng mga ito sa iba't ibang lugar sa mga probinsya. Dito po sa Regional Mobile Force Battalion 1, we will serve as security, assist our operations officers or dito po sa regional headquarters. And also yung sa COMELEC checkpoint na lahat is ina-assist po ng PNP and nag-augment din po. Sa buong rehiyon, 6 mga opisina nito na matatagpuan sa lungsod ng San Fernando sa La Union na siyang headquarters, sa Lawag City naman sa Ilocos Norte, Cervantes at Tagudin sa Ilocos Sur at San Manuel at Dasol sa Pangasinan. Sa buong rehiyon, aabot naman sa 1,200 na pulis ang magmamando sa mga checkpoints upang maipatupad ang mga regulasyon. Ngayon nagsimula na ang gun ban kasabay ng election period. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.